Welcome to my channel, Ping Bicolena Vlog. Guys, gawa tayo ng hanini. May 1 packet tayo na malaki na dates. Then, binabad ko siya ng 2 cup na water, hot water. Then, 20 minutes ko siyang binabad. Ayan. Bago ko siya i-blend. Ayan na siya, guys. Blend na natin siya. Ayan guys, after na ma-blend natin siya, lagay natin siya sa ating pot. Then, ayan na siya guys. Maglagay tayo ng 2 pinjal na sugar. Pinjal guys tawag dyan, yung ano ng mga Arabo, yung tasa nila. Ano ba tawag dyan? Tasa ba na pinagkakapihan? Then 1 tablespoon na baking powder. Then after nyan, maglagay tayo ng 1 cup na laban. Ayan guys. Then, after nyan, yung ating fresh milk, 1 cup also. Half na cup na oil. Then, mix lang natin siya, guys. Then, maglagay na tayo guys ng 6 cup na brown flour. Ayan. Then, mix again. Hanggang sa maging smooth siya guys. Para yatang na ano ako doon. Ayan guys. Mas maganda talaga guys pagka may yung pinanghahalo mo siya. Kaysa sa para mix na mix talaga siya guys.
flat lang natin siya guys. Tsaka natin siya guys i-open. Ayan. Yan na siya guys, luto na siya. Tsaka natin guys, i-blend natin siya ulit. Ayan. Ayan na siya guys. Then, lulutuin natin siya ulit guys. Ayan, kahit mga 15 minutes lang. Habang nakasalang yung ating dates, ayan. Naglagay naman ako sa isang pan ng butter. Ayan, tutunawin lang natin siya guys, yung ating butter. Pag-side ko na yun na. Pag ganyan na siya guys, maglalagay ko na yun ng dalawang hammer again. Para ano siya guys, yung bits na yun guys. Para yung amoy niya, maging mabango siya. Ang mabango yan guys, try niya. Ayan. After nyan, ayan guys, halo ng konti, then saka natin ilalagay yung ating butter. Yun.
Thanks for watching. Hi.